Okay, class. So in this meeting, discuss natin yung Poynting vector, or let's discuss Poynting's theorem. Siguro na-encounter nyo na to, no? Sa 107 o kaya sa optics. Hindi pa kayo nag-optics, no? Yung 160. So ma-encounter nyo tong Poynting vector o yung Poynting's theorem. Okay, so saan tayo mag-uumpisa? Recall natin, class, that there is energy stored. So the energy stored in electric fields is given by, let's label that WE. So energy stored in electric field, yan ay epsilon naught over 2 integral ng E squared d cube x. So ito ay for all space. Yan yung electric energy natin. Bali yung energy density, so ang energy per volume. So, di ba ito yung energy density, integrate mo sa volume, makuha mo yung energy. So yung energy density natin, UE equals 1/2 epsilon naught E squared. So yun yung ating energy density. Electric to . Punta naman tayo sa magnetic. The energy stored in the magnetic field. Yung E squared class E dot E yan ha. Baka magtaka kayo ba't nawala yung vector sign yan. E dot E yan, kaya hindi na siya vector kasi dot product lang siya with itself. So the energy stored in magnetic field, yan ay Wm 1 over 2 mu naught integral ng b squared d cube x. Bali again, yung b squared, b dot b yan. Now, the energy per volume. So, ito ay U sub b. This is 1 over 2 mu naught b squared. So, yan yung kanyang magnetic energy density. Now, yung total energy class, di ba, sum netong dalawa, electric and magnetic. Pero kukunin lang natin yung per volume. So, the total energy stored in electromagnetic fields per unit volume. So ito ay U equals 1/2. So yung sum ng dalawa, epsilon naught E squared plus 1 over mu naught B squared. Yan yung total energy density ng electric. Ito yung electric. Ito yung magnetic component. So now class, ang gagawin natin, maglagay tayo ng test charge. So suppose you have a charge Q experiencing a force. Bali yung force nito, 'di ba, yung force sa electric, tsaka force galing sa magnetic. So yung total F mo, QE plus QV cross B. Ito yung Lorentz force natin. Now, ang gagawin natin, class, kukunin natin yung work done on charge Q. So the work done on charge Q, di ba may force na tumutulak sa kanya given by QE plus QV cross B. Kunwari yung charge Q natin nag-displace by some infinitesimal distance dl. So the work done on the charge Q as it moves displacement dl. So ano to, F dot dl lang, di ba? Force times distance. So ang infinitesimal work dw, yan ay F dotted with dl. So ano to? QE
So, QE, i-factor out ko na nga yung Q. E plus V cross B, ayan, di ba? Dotted with DL. Pero class, ang DL natin, in terms of velocity, yan ay V dt. So, di ba class, yung V is DL over dt. So, DL is velocity times the small time dt. So, dotted with V dt. So, i-distribute natin. This is QE dotted with V dt plus Q V cross B dotted with V dt. Yan. Hiniwalay natin yung dalawa. Pero class, ang V cross B ay something perpendicular to V and B. So ito ay something perpendicular to V. Ayan. Tapos yung something perpendicular to V, i-dot mo sa V, bale, wala. Zero yun, di ba? Kasi that product ng perpendicular vectors ay zero. So bale, ang work natin, QE dot V dt. So yan. Yan ay para sa point charge Q. Now, instead na point charge, di ba ang point charge ganyan? Gawin nating distribution. Let's say rho. Ayan. So instead, if instead of point charge Q, gawin natin siyang distribution. We have a distribution rho. So bali ang ating dw, yan ay magiging 'di ba, E dot V dt, ito yan. Eh yung Q, papalitan natin ng rho d cube x. 'Di ba class, ang total charge ay rho integrated over the volume. So rho d cube x integrated over the volume. Yan yung charge. So yung Q, pinalitan natin neto. Yan. Kasi distribution na yung meron tayo. Now, this is equal to, ano to? Bale, yung dt ilabas ko na lang. dw over dt. Kasi over volume yung integral natin. So yung dt pwede kong ilabas. So ilipat natin siya sa kabilang side. dw over dt, yan ay integral ng, ano ang rho v? 'Di ba yung current density rho v? Bale, ito ay E dotted with J d cube x. Again, yung volume class, ito yung volume where there are charges, ha? Sulat ko nga. Volume where there are charges. Ayan. Bale, ang energy per time, class, anong energy per time? 'Di ba power? So yung power output natin, E dot J d cube x. Pero pangit pa yan. Pangit pa yung form na yan. Pero sige, para ma-imagine yung E dot J. Ang E dot J is work per unit time. Ito yon, work per unit time per unit volume. Per unit volume. So para siyang energy per time per volume. Parang density ng power. Yun yung E dot J. Sige. Recall natin Faraday's law. Ay, hindi Faraday. Ampere's law pala. Del cross B mu not J. So class, from time to time, randomly nating i-invoke yung mga Maxwell's equation na. So dapat kabisado nyo siya. Partial E, partial T. So yan yung ating Ampere's law. Kunin natin yung J dito. Bali yung J, ito ay 1 over mu naught del cross B minus epsilon naught partial E, partial T.
Now, ang gagawin natin, di ba may e.j tayo? Yung i-dot natin dito sa j na to. Bale, yung e.j natin, this is e dotted with ito, 1 over mu naught del cross b minus epsilon naught partial e partial t. Now class, sa ngayon markahan natin to as star. Babalikan natin yan mamaya. Kasi mayroon tayong dalawang medyo complicated na expressions. Una ito, pangalawa ito. So i-breakdown muna natin siya. Let's use the product rule. Bali, ito muna, yung meron tayong del dot e cross b. So del dotted with e cross b. Ito ay, class ano lang to yung mga nilista nating product rules noong vector calculus na lesson natin. So i-recall lang natin siya. E dotted dot to. Del cross b. Ayan. Ang del dot e cross b ay b dot del cross e minus e dot del cross b. So gagamitin natin itong product rule na to isolate e dot del cross b. Bali yung e dot del cross b natin magiging ito, kabila lang, tas negative. So ito ay magiging b dotted with del cross e minus del dot e cross b. So bakit natin to kinukuha? Kasi meron tayo nito. E dot del cross b. Yung mu naught constant lang yan. Pwede nyo ilabas. So yan yung gusto nating malaman. So class, ang del cross e, Faraday's law, negative partial b, partial t yan. So ang e dot del cross b natin is negative b dotted with partial b, partial t minus del dot e cross b. Ayan. So, negative b dotted. Ang b dot partial b, partial t, evaluate nga natin to. Kunwari class, meron tayong, kunin natin yung time derivative ng b dot b. So class, ito product rule lang to, di ba? This is b partial b partial t plus b left derivative ng right plus right derivative ng left. Bali 2b partial b partial t. Bali may dot pala dyan. Ayan. Bali ang b dot partial b partial t, yan ay equal sa 1/2. Ito diba 2? Yan ay equal sa 1/2 partial t ng b squared. Class ang b squared b dot b ha. Ito, b squared yan. So bali, same to class sa, kunwari meron kang e naman yung napagdiskitahan mo. Yan ay 1/2 partial t ng e squared. So yan siya. Now, bakit natin yan ginawa? Kasi meron tayong b dot partial b partial t dito. So, yung e dot del cross b, ang e dot del cross b, yan ay negative 1/2 partial t ng b squared. Tapos ano yung next term? Kopyahin natin. Minus del dot e cross b. Ayan. Bali yung itong e dot del cross b natin, ibalik natin siya dito sa star. So go back to star. Magkakaroon tayo ng e dot j. This is equal to 1 over mu naught
E dot del cross B, di ba? Yung first term. So 1 over mu naught times -1/2 partial t of b squared minus del dot E cross B. Tapos meron ka pang next term, which is minus epsilon naught partial E partial T. Minus, sige, i-mental natin class. E dot partial E partial T. So ano yung value ng E dot partial E partial T? Ito, 1/2 partial T ng E squared. So 1/2 partial T ng E squared. Ayan. Yan na yung ating E dot J. So class, yung mga may partial T, i-ano natin, pagsamahin natin ito plus ito, tapos iwalay natin to. Bali, ang ating E dot J, yan ay equal sa -1/2 partial T ng epsilon naught E squared plus 1 over mu naught B squared. Yun yung mga may partial T tayo. Tapos minus yung del dot ay may 1 over mu naught dito. Tama ba? Kasi meron ka nito. So 1 over mu naught del dot E cross B. Yan, medyo nalilito ako. So yan na yung pinag-separate natin ng mga ito yung may time derivative, ito may spatial derivative, yung del dot. So recall natin, ang dw over dt, yan ay E dot J d cube x. So yung E dot J, ipasok natin dun sa integral. So this is V -1/2 partial t ng epsilon naught E squared plus 1 over mu naught B squared minus 1 over mu naught del dot E cross B d cube x. Ayan. Bale, simplify lang, ay ano lang natin to class. I-separate natin into two integrals. Ito yung isa, ito yung pangalawa. Bale, now, the dw over dt, yung power, that is, class, di ba, d cube x. Bale, yung partial t, pwede nating ilabas. Gawin nating time derivative, total derivative, v, 1/2 epsilon naught E squared plus 1 over mu naught B squared d cube x. Class, bakit naging total derivative to? Kasi kapag nag-evaluate ka ng integrand, di ba hindi na siya magiging dependent dun sa function na yon. So, bale, magiging solely time function na lang siya. Kaya naging total derivative niyan. Pag nilabas mo dito kasi pag nasa loob, yung E squared at B squared, function of space and time. So, may partial t ka dyan. Pero dito, pag nilabas mo sa integral, function of time na lang to. Kasi ito, in-integrate mo over the space, edi na-evaluate na yun, di ba? So, hindi na siya dependent sa XYZ. Dependent lang siya sa time. Tapos yung next term, 1 over mu naught, plus ang integral ng, mag-Stokes theorem nga tayo dito. Di ba meron tayong integral ng del dot, ay hindi Stokes theorem, divergence theorem pala. Ayan, d cube x. Yan ay equal sa E cross B
dotted with dA over the closed surface. So, ang ginawa lang natin dito, divergence theorem. So, ito ay 1 over mu naught closed surface E cross B dot dA. So, class, ito na. Final form na siya ng rate of change ng energy with respect to time. So, yung energy natin, class, hindi conserved. Kasi, ito may change siya. Depende na lang, syempre, kung zero to. Kung zero to, edi conserve. Kung zero yung right-hand side, edi conserve yung energy. Pero kung hindi, it is time changing, time dependent siya. So itong equation na to, this is actually the work energy theorem ng electrodynamics. Class, di ba meron tayong work energy theorem sa mechanics? Yung the work done is the change in kinetic energy. Yun yung work energy theorem sa mechanics. Yung work energy theorem sa electrodynamics, ito. Class, ito, di ba class, ito ay energy density lang? Teka nga, isa-isayin natin. Left-hand side, power, energy per time. Ito, energy density. Ito yung U. Tapos, some other term na lumalabas dun sa surface. Bale, yung rate of change in energy ay the rate of change in the energy density, yung una, yung initial, minus yung lumalabas na other form of energy doon sa surface. So, itong equation na to, this is actually Poynting's theorem. Ayan. Poynting's theorem. So, ano lang class, some remarks. So, the first integral, yung may energy density, is the energy stored in fields. Yung second integral naman, yung may surface integral is the outflux. Hindi ko alam kung may word na outflux. So, omit natin. Ayan. Yung outflux at which energy escapes the boundary. So, at which the energy escapes the boundary. Ayan. So, una, ito ay energy stored in fields. Ito yung energy escaping sa surface. Now, let's define class the Poynting vector. Ang Poynting vector class ay ito. Ayan lang siya. 1 over mu naught E cross B. So, S that is equal to 1 over mu naught E cross B. So, class, ang ibig sabihin ng tatlong line ay definition na. So, S is 1 over mu naught E cross B. Ano ba to? Ano ba unit neto? Energy per time, tapos yung area ilagay mo doon. Energy per time per area, ang unit ng Poynting vector. So, this is energy per time per area. Or we also call this the energy flux density. Energy flux density. Ayan, kung Poynting vector, pwede siyang tawagin na energy flux density. So pareho lang siya sa Poynting vector. Now, ang gagawin natin class, let's consider a special case. So what if no work is done on the charges? Bale, automatic zero to. Diba? Kung zero yan, equate natin sa right-hand side, no work, negative d dt
Class, gawin ko na lang energy density yan, ha. Ito yung, ito. Ito yung energy density U. Plus, ano to? Ay, minus pala. Surface integral ng Poynting vector dot dA. So, sinimplify ko na. Ayan. So, bale, i-equate ko lang d dt ng u d cube x. This is equal to negative v del dot s d cube x. So, saan to nanggaling? I-invert natin yung yung ano ba to? Yung divergence theorem. Ito siya, 'di ba? Del dot s siya. So, binalik ko lang yung using the divergence theorem. So, kaya magiging del dot s d cube x siya. Now, ito ay d cube x, integral over d cube x. Bale, yung mga integrands mo, they should be equal. Kasi arbitrary yung volume natin. Kaya, magkakaroon tayo ng partial u, partial t, equals negative del dot s. Ay, sige, kung nalilito kayo, class, kung bakit naging partial derivative. Tanggalin natin yung partial in time derivative dito, ha. Ayan. Kasi kapag nilagay mo siya sa loob ng integral, kailangan mo siyang i-partial derivative. Kung nasa labas, total derivative siya. So magkakaroon tayo ng partial u, partial t equals negative del dot s. Yung rate of change ng energy density mo is the negative divergence of the Poynting vector. So yan lang. Yan lang yung medyo mahalagang equation sa atin. Una ito, then the definition of the Poynting vector, then the rate of change of the energy. Saan ba natin ito ma-apply? Di ba yung pinag-uusapan natin power? Di ba? Yung power output. So, mag-example tayo ng simpleng simpleng system. Kunwari meron kang uniform na ano ba to, na wire. So, for uniform electric fields na nagfo-flow parallel in a wire of voltage V, radius A, and length L. Ang electric field natin, yan ay V over L K hat. So, class, yung system natin ganito, ha. Meron kang wire dyan na may potential difference V. So, voltage V. So, yung electric field mo, ganyan. And therefore, yung ating yung ating electric field is just the voltage per length. 'Di ba, class, yun yung sa simple na wire, voltage per length lang yung electric field niya. So, in direction, let's say K hat along Z. Now, the magnetic field, kunwari may length L to, meron siyang radius A. The magnetic field at the surface. So, yan ay given by, ano tayo, ha? Di ba yung current pag ganito, pataas din? Kasi current carrying wire yan. Bale, meron kang mu naught I over 2 pi A. Mu naught I over 2 pi A phi hat. Phi hat yung direction. So class, di ba mu naught I over 2 pi S dapat yan. Pero at the surface, dito lang, dito sa surface mismo, yung kanyang magnetic field ay mu naught I over 2 pi A phi hat. Now, ito ay along C, ito ay along the circumferential. So ano yung Poynting vector natin? Now, the Poynting vector
So yan ay S equals 1 over mu naught E cross B. So ano ba ang E cross B natin? 1 over mu naught V over L K hat cross mu naught I over 2 pi A phi hat. Ano ang K cross phi? S phi Z. Ito yung positive. So ang K cross phi ay negative S hat. Bali ito, mu naught magka-cancel. V I over 2 pi AL negative S hat. Yan na yung pointing vector natin. Now next, kukunin natin yung energy per unit time passing through the surface. Ito yung energy per unit time passing through the surface. So ang gagawin natin, let's take that energy per unit time passing through the surface of the wire. Class, ang nangyayari kasi, kapag meron kang ano dito, current na dumadaloy dyan, yung, ano ba to? Merong energy na lumalabas dito sa surface niya. So yun ay, ano ba to? S.dA. Yun yung energy outflux. Bale, ang S.dA, ito ay equal sa, bale yung integral ng S natin, VI over 2 pi AL negative S hat, i-dot ko sa, ano ba yung surface ko? Ay, yung small surface. Bale, dA, yan ay A d phi dz S hat. So, class, dapat, ano na ha, by this time, marunong na kayo mag-construct ng mga small area, small volume in different coordinate systems. So, ito ay A d phi dz S hat. Ang differential ko ay d phi at dz. Phi runs from 0 to 2 pi. Ang z natin is the total height, 0 to L. Bale, constant lang tong mga to, no? Magka-cancel yung A. So, VI over 2 pi L times d phi. So, 2 pi times L, yung dz. Tapos negative 1. Bakit negative 1? Kasi negative S hat dot S hat. So, bale yung power, ito yung power, di ba? Energy per unit time. So, ang power natin, this is equal to negative IV to pi L. Class, ang ibig sabihin ng negative IV na power, di ba? Yun yung ano natin, yung dW over dt is the power. So, yun ay yung flow inward. So, this is negative IV inward. Pero kung gusto nating ma-imagine yon, P equals IV outward. Ayan. Class, di ba? Ito yung usual na power natin sa circuit. Ay, sa mga circuit components natin. Di ba meron kang resistor na may voltage V, tapos may current na I dyan. Anong power niyan? IV. Kasi ang ginagawa ng resistor class, dinidissipate niya yung energy para maging heat. So yung power na yun is equal to IV palabas. Kasi yung ginagawa ng resistors ha, dinidissipate nila yung energy through heat. So yan siya. P equals IV. So kapag tinanong kung saan nanggaling to, sabihin nyo, galing siya sa pointing vector. Ayan.
Galing siya sa Poynting vector. Now, may tanong ba class so far? Si Axel, may tanong ba? Wala naman po, sir. Okay, si Kalista, Pauline. Wala pa po, sir. Okay. Si Georgine, any questions? Wala po, sir. Okay, walang tanong. Then let's move on to another example. Yung ating next example ay kanina simpleng wire lang, di ba? Ngayon naman, kuha tayo ng long coaxial cable. Ang tanong, find the power output. So ano na naman yung coaxial cable natin? Meron kang dalawang infinite cylinders, coaxial. Yung isa may radius A, yung isa may radius B. Yung current sa A, surface lang to kasi mga cylindrical shells lang sila. May current ka na pa ganyan. Dun sa B, may current ka na pa ganito. So yan yung coaxial cable natin. Pero para mas ma-imagine yung class, patayuin natin yung system. Kasi di ba kapag cylindrical coordinates, ito yung Z. Ayan. Para mas ma-imagine nyo. Meron kang I dito. Meron kang I dito sa labas. Now, i-mental natin to class magnetic field between the cylinders. Amperes law tayo. Ang magnetic field, mu naught I enclose. So B dot dl, mu naught I enclose. Bale, mu naught I over 2 pi s phi hat. Yun yung Amperes law natin in between the cylinders Ayan. So now, the next is the electric field between the cylinders naman. Let's say may surface charge density na sigma na dumadaloy dito. Na naka-stuck dun sa dun sa inner cylinder natin. Bali, ang electric field mo, Gauss law, may Gaussian surface ka na, ano yung itsura ng Gaussian surface mo? Pa-cylinder din. Kasi yung electric field mo, pa-S hat naman. May electric field ka na ganyan. So yan class kaya nyo nang i-mental yung Gauss law. Bali, E dot dA, bali E, sige na, huwag na natin shortcut. E times dA, ano yung Gaussian surface natin? 2 pi SL. Kunwari, 2 pi SL yan. Kasi ito yung Gaussian surface natin. May radius S, may length L. So, bali, ang surface area niyang cylinder na yan, 2 pi SL. This is equal to Q enclosed over epsilon naught. Bali, Q enclosed mo ay sigma times the area, 2 pi AL. 2 pi AL over epsilon naught. Bali, ang ating electric field ay sigma A over S epsilon naught S hat. So, yan na yung natin. In between the cylinders, meron kang magnetic field na circumferential. Meron kang electric field na radial. Now, the next step is find the Poynting vector. So, bali, ang S natin, 1 over mu naught, E cross B. Plus, di ba kanina inimbento lang natin yung sigma. Later on, mawawala yan. Kaya huwag kayong mabother dito. So, this is 1 over mu naught. Mu naught I over 2 pi S phi hat. Cross. Ay, baliktad. E muna. Sigma A over S epsilon naught S hat crossed with mu naught I over 2 pi S phi hat. Bale,
cancel ko yung mu naught. Ito ay magiging I sigma A over 2 pi epsilon naught S squared. Ano yung direction? S hat cross phi. So S phi Z. Ito yung positive. So S cross phi ay Z. K hat. K hat yung kanyang direction. Tama ba? Okay. So yun yung ating pointing vector. Tama no? S phi. So Z. Now the next step is find the power output. Power output natin S dot dA. So bali ito ay I sigma A over 2 pi epsilon naught S squared K hat. Class, tignan nyo. Ang direction ng pointing vector ay K hat. Ibig sabihin, meron kang energy going in the K hat direction. Class, ang K hat direction ay ganito, di ba? So, ibig sabihin, nagli-leak yung energy mo in this direction. Bali, ang area na tinatamaan niya ay ito. Hindi yung gilid Kanina class, 'di ba ang pointing vector natin sa unang example S hat. So ang area na tinatamaan niya ito. Pero this time ang pointing vector natin K hat. So ang area na tinatamaan niyan ay ito. Ayan, na-imagine nyo ba class? Imagine niyo may energy nag-escape. May energy nag-escape diyan. So saan siya tumatama? Saang area siya tumatama? Dito. Ayan. Bali, ano yung dA natin doon? Kung may dA ka dito, ito yung area na tinatamaan ng energy na nagli-leak. So ito ay S d phi, SDS d phi. Parang RD theta sa polar. So yun ay SDS d phi. Sige, kung di nyo pa na-gets. Ito yung small area. Ito ay DS. Ito ay SD phi. Kaya, ang ating small area ay SDS d phi. S, DS, d phi. So, ano yung normal niya? Siyempre, ano yung direction ng area vector natin pag ganyan? K hat. Ayan. So, ang differential natin ay S. Class ang S natin nagra-run from A to B. Kasi dito sa loob wala. Wala kang B, wala kang E. So, ang S natin runs from A to B. Ang ating phi runs from 0 to 2 pi. So, ang ating power output ay I sigma A over 2 pi epsilon naught. Tapos may 2 pi ka. So, k hat at k hat, 1 lang yan. Integral from A to B ng 1 over S ds. Plus yung d phi, 2 pi lang yan, di ba? Kasi wala naman siyang ibang kasama. So, 1 over S ds, yan ay ln. Bali, this is I sigma A over epsilon naught ln of B over A. Yan na yung power output. Pero kung hindi pa kayo satisfied dito sa power output na yan, pwede pa tayong mag-proceed. So, let's note the voltage given by V equals negative E dot dL. So class, yan yung yung potential difference, E dot dL. Pero ano ba yung E natin? Sigma A over S epsilon naught S hat. Negative 8 B to A ng sigma A over S epsilon naught S hat. Ano yung small length natin sa cylindrical? DSS hat, SD phi phi hat, DZK hat.
So, bali mawawala na to kasi S hat lang naman yung gusto natin. I-dot product. So, this is negative. Ilagay ko dito. So, magiging A to B ng sigma A over epsilon naught 1 over S ds. So, ito ay sigma A over epsilon naught ln of B over A. Yan yung V natin. Pero ano ba itong power natin? Ito, sigma A over epsilon naught ln B over A. Yan ay V, di ba? So, P equals IV ulit. So, yan na naman yung power output ng system natin. So, hindi ko lang alam kung may ibang systems na hindi IV yung equal. Pero madalas na nakikita ko, P equals IV yung lumalabas. Mapa simple wire man or mapa coaxial cable. Yun yung power output. Ang pinagkaiba nga lang dito sa simple wire, ano yung direction? S hat. S hat yung direction nung ano? Nung ano ba to? Pag-disperse ng energy. Dito naman, K hat. K hat yung pointing vector natin. So, yun siya. P equals IV ulit. So, class, may tanong ba? Si Easy Franco. Any questions? Sir, bakit po pala hindi po natin nagagamit yung U? Nasaan? Ito. Ay, ayan. Yan po, sir. Sige. Ang gusto kasi nating itanong dito actually is yung energy na nag-escape. Sige. Itong first term na to, nangyayari yan kapag nag-iiba yung electric field and magnetic field mo. Pero in cases na uniform, 'di ba? Imagine niyo yung time varying electric field and magnetic field. So kunwari ikaw tina-time vary mo yung electric field and magnetic field. Pero ito yung contribution ng first term. Yung contribution ng second term, parang imagine niyo na may leak dun sa system, may energy na kumakawala. So ito ay dahil sa iyo, ito ay dahil sa ginagawa ng system mo. Dito, wala tayong ginagawa sa kanya. Hindi natin tina-time vary yung electric field and magnetic field. Sama yun. Ito uniform. Ito uniform. Hindi siya function. Kunwari ito ay I of t, ikaw yung nagbabago ng current, then may contribution yung first term natin. Kasi 'di ba, tignan niyo to. Time derivative. Time derivative ng something na hindi time dependent, edi wala. Walang contribution. Ito ay uniform, ito ay uniform. Bale, wala nang sense na kunin yung first term. Kaya nagpo-pointing vector na lang tayo. Ayan. Yung pangalawa din, uniform ay hindi natin binabago yung E and B, so hindi na natin kukunin yung first term. Yung second term na lang. So, ayun siya. Kaya ganyan. Sige, para mas malinaw, ay ulitin ko lang. Ito ay ginagawa mo, ito ay ginagawa ng system. Ay, ano ba to? Sige. So, ang tanong, bakit ginagawa ng system yon? 'Di ba? So, isipin nyo, ang energy change ay dahil sa ginagawa ng outside person at yung pangalawa dahil sa ginagawa ng system mismo. Kasi ano ba yung nangyayari? Kunwari, meron kang circuit. Ayan. Or whatever components. Class, 'di ba nagpo-produce to ng mga magnetic fields and electric fields everywhere? 'Di ba? Nasaan ba yung, kunwari, current carrying wire, edi may magnetic fields ka na dyan. Tapos, samahan mo pa ng resistor na nagjo-joule heating. So, yung mga energy natin, class, wala silang gugustuhin nilang kumawala. Dahil para makagawa ka ng magnetic fields,
kailangan mong mag-effort, kailangan mong maglabas ng energy. Yun yung significance ng Poynting vector. Ayan, yung E cross B. Kasi, sige, wag lang circuit. Simpleng current carrying wire na may I. 'Di ba ang ginagawa niyan, bukod sa nagfo-flow yung charges diyan, nagpo-produce pa siya ng magnetic field. Kailangan mo mag-effort para mag-produce ng magnetic field. Ano yung effort na yun? Yun yung energy output mo. Yung IV. Yan. In the case ng resistors, yun yung heat. Nasagot ba? Yes po, sir. Thank you po. Okay. So, yun lang class. Medyo medyo weird kasi kailangan naman ng energy to create electric field, magnetic field, ganyan. Pero meron ding energy stored. Meron ding energy stored in electric fields and magnetic fields. So parang magulo siyang chain reaction. So para hindi kayo maguluhan, isipin nyo na lang yung Poynting vector. Ayan. Kung meron kang Poynting vector, meron kang nag-delete na energy palabas. Yun siya. So any other questions? Si Jessica. Wala naman po, sir. Okay, wala. Kung walang tanong, sige, let's move on. Anong oras na? 5:03. Mababa ba tong discussion natin? Sige. Okay, let's apply everything now to the electromagnetic waves. So mag-umpisa. Class, di ba last time meron tayong pahapyaw na discussion on electromagnetic waves. So simplihan muna natin dito. Let's discuss waves in one dimension. Class, nakikita nyo ba yung kwento? Yung kwento ng electrodynamics course natin. Di ba una, electrostatics. Si Coulomb's law. Tapos, nagkaroon ng magnetostatics. Biot-Savart law. So, nung electrostatics, nagkaroon din ng Gauss law. Magnetostatics, meron kang Ampere's law. Tapos, pinagsama yung dalawa. Nagkaroon ng electrodynamics. So, minodify ni Maxwell yung Ampere's law. Tapos, using Maxwell's equations, napatunayan na light is an electromagnetic wave. So, yung kwento ngayon, mapupunta na tayo sa waves. So, punta tayo sa waves in one dimension. Tapos mamaya, later on, aalis na tayo sa sa classical na cases. Pupunta na tayo sa relativistic. Pero mamaya, later on pa yun. Yung kwento, andito muna sa waves. Sa electromagnetic waves. Tapos, di ba ang electromagnetic wave, light electromagnetic wave, yung pinakamahalagang application class netong ating Physics 130 ay sa optics. So, optics and electronics, yun yung pinakamahalagang applications ng electromagnetic theory. Kaya kailangan maalam kayo sa electromagnetic theory. Ba't ako napunta na? Okay, waves in one dimension. Now class, usually, yung sinusoidal wave natin, eto, given by f of zt. So, time varying function to. Yan ay a cosine k z minus vt plus delta. Sige, isulat muna natin. Ito class, itong wave function na to, ito yung generally ginagamit to describe waves, di ba? Ang wave naman mukha siyang sine, mukha siyang cosine. Pero gawin na lang natin cosine. Kasi di ba ang cosine ay sine na shift. Teka, ano ang sine? Ganyan. Ano ang cosine? Pag ganito. Yan. So kapag yung sine, inusog ko pa ganito, mukha na siyang cosine. Kaya mas maganda kung minsan, cosine na lang. Cosine na lang gamitin. Meron ko namang phase angle dito na nagdi-dictate kung gaano na-adjust yung wave natin.
So itong K, tinatawag tong wave number. Ang delta, ito yung phase factor. Ito yung general na ginagamit. So the sinusoidal wave F is the most familiar wave function. So itong wave number, so the wave number, kapag kapag nag-research kayo on spectroscopy ganyan, madalas makikita nyo yung wave number. The wave number is related to the wavelength. Tapos yung mga bagay-bagay, dinedescribe na in terms of the wave number, hindi sa wavelength. So ito yung conversion nila. K, the wave number, equals 2 pi over the wavelength over lambda. So, pwede nyo siyang imagine in class na frequency in the spatial domain. Diba ano bang unit nito? 1 per length. Diba? Ano yung frequency in the time domain? 1 over the period, diba? 1 per second. Hertz. Ito naman, frequency in the spatial domain, 1 over meter or the wave number. Yun yung kanyang conversion in terms of the wavelength. Now, kunwari meron kang wave na ganyan. Ang lambda natin, yung wavelength, diba? Ito yung length ng isang wave. Ito yung lambda. So, 2 pi over lambda, that is the wave number. Tapos, yung period, yung time it takes for one complete cycle. So, yan ay given by T equals 1 over F, where F is the frequency of oscillation. Where F is the frequency of oscillation. So, ito class, ano lang to basic na sa physics 106. Yung uniform circular motion and waves. So the period, time it takes to complete one cycle is 1 over F. Now, kung ayaw natin ng F, we can also use the angular frequency. The angular frequency omega is given by 2 pi F. Omega equals 2 pi F. Plus, kung ang F ay kung gaano siya kadalas mag-oscillate, kaya siya frequency. Ang omega naman, gaano kabilis yung pag-rotate. Bakit rotate? Ayan, di ba? Ang frequency mo ay kung gaano siya kabilis umikot. Ayan. Ang omega mo, gaano kabilis yung pag-increase ng angle. So class, di ba, yung uniform circular motion, kapag kapag tinignan mo sa side view, kunwari andito yung mata mo. 'Di ba mukha siyang paganito? 'Di ba? Ganyan lang yung circular motion. Tapos paggalawin mo along x, mukha na siyang wave. So kaya related yung uniform circular motion at saka yung waves. So ayan yung angular frequency. Tapos, this can also be written as itong angular frequency natin, omega equals lambda kf. Saan ang galing yung lambda k? Ayan. Di ba ang lambda k ay 2 pi? Bali yung 2 pi, palitan natin ng lambda k. Pero ang lambda f ay yung velocity. Yung velocity ng propagation ng wave, di ba? Ano ba ang lambda? Meter. Ang f per second. The meter per second velocity. So this is k times v. Yan yung ating angular speed. Now, the wave function
Ay, ano na pala kayo, no? Nagka-quantum pala kayo ngayon. So, familiar naman kayo sa wave function. Ano ba ito? Nagdolo ko yung aking whiteboard. The wave function then is given by itong f of zt natin, i-rewrite natin siya. Yung, diba, i-distribute natin yung k. So, magiging f of zt equals a cos kz minus kvt. Ayan, di ba? Na-distribute lang yung k plus delta. Eh, yung kv ay omega. So, this is a cos kz minus omega t ay plus delta. Yan yung ating usual na wave function na ginagamit. A cos kz minus omega t plus delta. Now, kung gusto nating mag-describe ng wave na traveling to the left, now, if the wave is traveling to the left, ito positive orientation to usually. Pero kung gusto mo mag-describe ng wave na pumupunta to the left, meron kang f of zt equals a cos yung k babalik ta rin natin. Negative kz minus omega t plus delta. Ayan. Pero class, di ba, ang cosine ng negative x, cosine of x. So, palitan na lang natin ng positive to. Positive, positive, negative. Sigurahin ko. Positive, positive, negative delta. Yan yung wave natin na nagta-travel to the left. Class, ang ginawa ko lang, ninegate ko yung k. Kasi ang positive k ay to the right, ang negative k ay to the left. So, di ba, ay nako, baka nalito kayo dun sa ginawa ko. Mag-describe tayo ng wave na pumupunta sa left. So, inenegate ko to, then i-retain ko, yan, i-retain natin yan, i-negate natin to. Ayan nangyari. Ayan. Pero 'di ba, ang cosine of negative x ay cosine x. So mag-multiply tayo ng negative 1 dito sa loob para lang maganda siyang tignan. Kaya meron kang plus, meron kang minus. So yan yung ating wave traveling to the left. Now, meron pang isang notation sa pag-describe ng waves. We call that the complex notation. Recall natin class yung physics 112 nyo. Euler's formula. So, ang e to the I theta, yan ay cos theta plus I sin theta. So, ang real part ng e raised to I theta ay cosine theta. Diba? Ito yung real part. Ito yung imaginary part. So, ang real part ng e raised to I theta ay cosine theta. Now, bale, ang f of zt natin, bale itong cosine, pwede nating i-exponentiate yan. Sabihin lang natin na real para alam natin cosine yung tinutukoy natin. So, ito ay real part ng a e raised to I kz minus omega t plus delta. Ayan. Kasi kung kukunin mo yung real part nito, cosine lang naman. Which is, ayan. Pareho lang siya. Ginawa lang nating exponential. Kasi, sometimes, mas madaling kumuha ng, kunwari, derivative ng exponential, di ba? Exponential din. Or mga integral ng exponential din. Eh dito, ang derivative ng cosine, negative sine, tas derivative ng sine cosine. Medyo messy.
Kaya mas convenient sometimes na gawing exponential lahat ng bagay. So yan siya. Now generalizing, we can have a complex wave function. Kapag complex, gawin nating f squiggle. F squiggle of zt, yan ay a squiggle a raised to I kz minus omega t. Ano nangyari sa delta? Di ba class, a e raised to I kz minus omega t, yung e raised to I delta ilabas natin. So ito, may e raised to I delta ka dyan, mawawala to. Ayan, pareho lang yan, di ba? Yung a e raised to I delta, ayan ay isang complex number. Kaya siya naging a squiggle. Yung a squiggle, yan ay a e to the I delta. Where a squiggle, hindi ko alam kung anong tawag dito. Tilde. Yan ba yung tilde? Squiggle na lang. Where a squiggle is equal to a e to the I delta is the complex amplitude. Class, kapag nag-ano kayo, kapag nag-electronics, may 180 ba kayo ngayon? Or 195? Wala. Siguro next sem pa ata yan. May mga instances na yung amplitude nyo na mababasa ay complex. Ang weird, no? Wave, di ba imagine niyo yung wave. Kasi yung amplitude, di ba, kung gaano siya kataas. Kung gaano kahaba yung ano mo, yung from the zero to the peak, yun yung amplitude mo. Tapos naging complex. Ang weird, no? Pero nangyayari siya. Ano lang yan, class, sa impedance. Pero hindi na natin i-discuss yun dito. Pero yun lang, kapag may complex na amplitudes, usually sa impedance yun. Ano ba? So, ang complex F squiggle. Isulat ko nga dito. Ang complex, ito yung mas general ha. Ay A e raised to I kz minus omega t. Pero kung gusto mo lang ng real part, edi f of zt, real part ng F squiggle zt. Ayan. Bale, madali na lang makakuha ng isang wave function na makatotohanan, yung real part, kapag meron ka netong complex, yung general na wave function. Pero hindi, wag niyong baliwalain class yung imaginary part ha, kasi kapag sa laboratory, sa laboratory, usually yung pinagtutuunan lang ng pansin yung real part. Pero yung imaginary part, andun yung phase. Andun yung phase angle, andun yung phase lag, kung tawagin. So mahalaga na malaman din natin kung ano yung imaginary part. Anyway. So ayan, meron kang complex na wave function, meron kang real na wave function. Now, saan natin ito ma-apply? Punta tayo sa reflection. Reflection and transmission. Di ba class, ang mga wave nagre-reflect and sometimes tumatagos, nagtatransmit. Friday ngayon, no? Friday. Hi, weekend na. Kapag pahinga tayong lahat. Now, kunwari class, meron kang wave. So suppose you have an incident wave. On a string. At z less than 0. So yung ano natin class ha, yung axis natin, z na lang. Huwag lang xy kasi madalas z yung ginagamit. Then it meets, ano ba to? Say boundary.
Gawin natin quote-unquote boundary. Kasi hindi talaga siya boundary. At z equals 0. So, anong nangyayari? Meron kang string. Tapos, let's say, nagkaroon ng buhol dito. Ano ba itsura ng buhol? Ayan, tinali mo. Tinali mo siya sa whatever. Tapos may panibagong string dito na ganyan. Ito yung boundary. Z equals 0. Ito z less than 0. Dito z greater than 0. So, imagine niyo class na dalawang magkaibang tali, pinagbuhol nyo. So, kapag nagkaroon ako ng wave dito, di ba magta-travel yan? Ano mangyayari sa kanya pag na-reach niya to? Tatagos ba? Or mawawala? Or kung ano man? So, yun yung aalamin natin. Now, ang incident wave natin, gawin nating general, gawin nating complex. So, here, sabihin natin ito ay string 1. Ano tayo, class? Sa wave on a string. Ito naman ay string 2. Ano lang, simpleng setup lang, tali. Huwag muna tayo pumunta sa electromagnetic wave. Medyo mahirap imagine yun eh. So, string 1, string 2 muna tayo. Now, the incident wave. So, yan ay gawin nating script I for incident of zt that is equal to AI squiggle for incident e raised to I k1z minus omega t. Hindi natin alam ito, lahat hindi natin alam. Gawin lang natin siya ganyang form. So this is z less than 0. Kasi class, yung incident natin ay nasa z less than 0. Ito yung incident. Ito yung transmitted. Diba? Siyempre, kapag tumagos siya, edi transmitted yon. So, sa kabilang side, transmitted. Kapag nag-reflect class, yung wave, andito din yung reflected. Diba? Hindi ka naman pwede mag-reflect dun sa kabila. So, kung magre-reflect ka, babalik ka. Kaya dito ka mapupunta sa left side din. So, sa left side, ang incident wave at reflected wave. Sa right side, ang transmitted wave. Now, if it reflects, so if it reflects, the reflected wave is given by f sub r for reflected function of zt. Yan ay equal sa ano to? ar e raised to I negative k1z minus omega t. So class, kanina 'di ba? Kapag nagta-travel to the left, negative ang wave number. Kaya ganyan. Yung omega wala siyang pake kasi time yan. Wala siyang pake kung nagta-travel ka to the right or to the left. Ang may pake lang yung wave number. Kasi siya yung spatial. So it travels back, hence negative k1. Ito ay z less than 0 ulit ha, pag reflected. Now, the transmitted wave is given by ft for transmitted squiggle. Ito ay at e raised to I. Hindi na natin alam yung wave number niya, no? So, gawin natin K2. Gawin natin iba. K2z minus omega t. For z greater than 0 ito. So, incident, reflected, transmitted. Bale, yung net disturbance sa string. So, the net, di ba ang wave ay disturbance? Tawagin natin siyang disturbance of the string. On, off. On na lang. On the string. Yan ay, syempre, yung net, yung sum. Sa left side, ito. Sa right side, mag-isa lang to. Bale, f of zt. Yan ay, piecewise. Sa left side, yung sum ng incident
K1Z minus omega t plus A squiggle R yan. A raised to I negative K1Z minus omega t. So ito ay sa Z less than 0. Sa right side naman, yung transmitted lang. A raised to I K2Z minus omega t. Z greater than 0. Now, meron tayong boundary, yung buhol. Ito. So, magkakaroon tayo ng boundary conditions. Isa-set natin yon. Boundary conditions. Dapat define lahat ng functions natin, no? So, dapat smooth sila and therefore continuous. Number 1, at the boundary, unless may outside force na nag-act. Pero in this case, wala. Sabihin natin wala. F of zt is continuous. Bale, F squiggle of 0 minus t is F squiggle of 0 plus t. Ayan. At the boundary, yung F mo ay continuous. Eh dito, di ba, 0 minus yan. Ito 0 plus. Bale, dapat continuous sila. Continuous yung F mo. Tapos, yung pangalawang boundary condition, number 2, the derivative must also be continuous. So, medyo kakaiba to kasi yung derivative continuous din. Bale, yung partial F, squiggle, partial Z, at Z equals 0 minus, yan ay partial F squiggle, partial Z, at Z equals 0 plus. So, yan na yung dalawang boundary conditions natin. Now, note natin the wavelengths and wave numbers are related by the following. So, isulat ko na lang. Lambda 1 over lambda 2 is K2 over K1 equals V1 over V2. So, ito muna. Yung lambda 1, di ba class ang lambda ay, ano ba to? V is lambda F. Teka lang. V is lambda F, di ba? So, ang lambda at V ay directly proportional. Kaya, kung ano yung nasa taas, lambda 1, V1, lambda 2, V2. So, lambda 1 over lambda 2 is V1 over V2. Now, ang lambda at K naman ay inversely proportional. Sanasan ba yun? Nasaan na yung lambda? Ayan. Ang lambda at K ay inversely proportional. Kaya, ito. So, ang 1 over K1 over 1 over K2 yan, di ba? Equal lang siya sa K2 over K1. So, huwag kayo malilito. Sinulat ko lang yan kasi later on magagamit natin to. Now, ang gagawin natin class, i-relate itong mga to, AI, AR, AT, K1, K2, lahat yan hindi natin alam. So, gagamitin natin yung boundary conditions para malaman kung ano yung mga yan. Meron tayong 3 unknowns, di ba? 1, 2, 3. Pero meron lang dalawang boundary conditions. So, may isang matitira, which is yung incident. Di ba? 3 unknowns, 2 conditions. Bali, may isang matitirang unknown. Ito yung itira natin, yung incident. Kasi madalas binibigay naman yan eh. Di ba? Tayo yung nagbibigay ng incident. So, yung R at T, solve natin using the boundary conditions. Okay, from BC1. Boundary condition 1. Bali, yung value ng function at z equals 0 ay equal sa left at right. Class i-mental natin. 0 yan. 0 yan.
0 yan. So, bale, yung exponential natin ay omega t na lang. I e raised to negative I omega t plus AR e raised to negative I omega t equals the right side. AT e raised to negative I omega t. E di mawawala na lang itong yan. So, AI plus AR equals 80. Yan ay equation 1. So now, let's move on to boundary condition 2. Derivative, partial z. Bale, magkakaroon ako sa baba na IK1. Ba yun ang haba? So, AI, yan. Madalas, masayang mag-derive ng equations, pero kapag araw-araw mo siyang ginagawa, nakakapagod din. Ayan, yung first derivative ng una. Plus, so sundan nyo na lang ako, class A. Diniderivative ko lang. Derivative ng pangalawa, negative IK1. Ayan. Ito yung convenient kapag ginawa nating exponential yung wave function natin. Tignan nyo, exponential lang din yung derivative niya. Negative K1 Z minus omega T. Yan ay equal sa right side. AT squiggle. Anong derivative nito? Bababa ang IK2. IK2 a raised to I K2Z minus omega T. Tapos lahat yan, evaluated C equals 0. Ayan. Balik kung C equals 0, magiging negative I omega T ito. Ito naman magiging negative I omega T din. Ito rin magiging negative I omega T. So, cancel na natin ha. Yan. Magkakaroon tayo ng K1. So, IK1 AI minus AR. Yan ay equal sa IK2 times 80. So, cancel natin yung I. Magkakaroon tayo ng K1 AI minus AR equals K2 times 80. Yan yung ating second na equation. So, two equations. Gagawin natin insert 1 to 2. So, yung ating 80, gawin natin ganito. Di ba may 80 tayo dito? So, magkakaroon tayo ng K1 AI minus AR. Yan ay equal sa K2 times AI plus AR. Ayan. Bali ang ating AR, ayan, nalilito na ako, class. Group natin yung mga AI. So AI, K1 minus K2. Kasi yung AI K2 ilalagay natin sa kabila. Yung AR naman ay K1 plus K2. Ayan. Kasi yan, magiging positive K1. And therefore, ang ating reflected wave ay K1 minus K2 over K1 plus K2 times the incident wave, AI, or the incident amplitude, AI. So, na-relate na natin yung reflected sa incident. Now, kung gusto nating, what if hindi natin alam yung K, ang alam lang natin ay velocity. So, mag-multiply tayo ng 1.
multiply tayo ng 1 over K2 over 1 over K2. So, dito ko muna ilagay So, K1 over K2 minus K2 over K2 all over K1 over K2 plus K2 over K2. So, yan siya. Nag-multiply lang ako last ng 1 sa numerator and denominator. So, magiging ang K1 over K2 ay V2 over V1. So, ayan. I hope na nakakasunod pa kayo, class. Ang K1 over K2 ay V2 over V1. V2 over V1 minus 1. 1 lang yan. Ang K1 over K2 ay V2 over V1. V2 over V1 plus 1. So, ito ay V2 minus V1 all over V1 all over V2 plus V1 over V1. So, ito ay V2 minus V1 over V2 plus V1. Bali, ang ating AR, this can be written as V2 minus V1 over V2 plus V1 AI. So, yung una ay in terms of the wave numbers. Yung pangalawa in terms of velocities. Okay, yan na. Na-relate na natin yung reflected in terms of the incident. Next na gagawin natin, i-relate natin yung transmitted in terms of the incident. So from boundary condition 1, meron tayong AI plus AR equals 80. Ayan. So, yun yung boundary condition 1 natin. Bali, ang 80 natin, transmitted, yan ay AI plus yung AR, nakaka-derive lang natin yung unang form muna. K1 minus K2 over K1 plus K2 times AI. Ayan. So, bali, AI 1 plus K1 minus K2 over K1 plus K2. So, yung 1, diretsuhin ko na ha. Ang 1, pwede ko yung isulat as K1 plus K2 over K1 plus K2. Ayan. Para shortcut na tayo. Bali, ang 80 natin, yan ay 2K1 over K1 plus K2 times AI. Yan na yung transmitted amplitude natin in terms of the incident na amplitude. Eh, what if ayoko ng K, gusto ko ng velocity? Pwede mag-multiply tayo ng 1. So magiging K1 over K1. Mag-multiply ako ng 1 over K1 sa numerator and denominator. So magiging K1 over K1 plus K2 over K1. Ito ay 1 over 1 plus K2 over K1. Ang K2 over K1 ay V1 over V2. 1 over 1 plus V1 over V2. Or pwede ko itong isulat as 1 over V2 plus V1 all over V2. So ito ay V2 all over V2 plus V1. So ang aking A of 80 can be written as 2 V2 over V2 plus V1 times AI. So yan na. Meron na tayong transmitted amplitude. Kung alam natin yung incident, alam na natin yung transmitted na amplitude. Okay. So, may konting time pa tayo. Before we proceed, any questions? Si Noel, may tanong ba? Wala naman po. Okay, si Sarah.
Wala naman po, sir. Okay, wala naman. So class, konting ano na lang, konting tiis na lang. The next step, kukunin natin yung real part. Di ba class, mga complex to? Kukunin natin ngayon yung real parts nila. Now, the real amplitudes. They are related by teka lang. Saan ba nanggaling yung squiggle? Ayan, A, E, I, delta. Bale, ang A yung una muna. Ito, AR squiggle, magiging AR, EI, delta. Kung walang squiggle, ayan, this is equal to K1, yung V na lang. V2 minus V1. Over V2 plus V1 times yung incident na complex, which is AI, e raised to I, delta I. Yan. Tapos yung pangalawa naman, ito, 80 squiggle, magiging e raised to I, delta T to I 2V2 over V2 plus V1 times AI e raised to I delta I. Tama ba? Ayan. Now, ang gagawin nating assumption, suppose all the phase angles. Suppose all the phase angles are equal. Therefore, ano to? Delta R equals delta T equals delta I. And the second string, yung boundary natin. The second string is lighter. Mas magaan. Paano natin ma-imagine yon? Ito, meron kang makapal na tali, binuhol mo sa manipis na tali. Ganyan. So class, may imagine nyo ba, kapag may wave ka dito, pag may wave ka dyan, kapag pumunta siya dito sa kabilang side, mas bibilis yan. Na-imagine nyo ba? Kasi mas mabigat ito, mas magaan ito, and therefore, mas mabilis yung pag-travel ng wave. So dito, ang assumption, V2 is greater than V1. Yung velocity mo at 2, greater than the velocity at 1. Kasi yung second string mo ay mas magaan. So ang mangyayari, ang AR natin, so ito, equal lang yan, di ba? Magka-cancel tong mga to. Magka-cancel lahat yan kasi equal sila. So ang AR natin ay V2 minus V1 over V2 plus V1 AI. Ang V2 minus V1 ay positive since V2 is greater than V1. So itong buong term na to ay positive. At ang 80 natin, yan ay 2V2 over V2 plus V1 AI. So ito walang duda, positive yan. This is for, box nga natin. So for V2 greater than V1. Now, ang gawin natin, if the second string is heavier, so mangyari, nag-umpisa ka sa manipis, tapos biglang nagkaroon ka ng makapal na tali dito. So may wave ka dyan, biglang pumunta dito, bali babagal siya. So V2, ito yung V2, ito yung V1, V2 is less than V1. So bali ang AR natin, magiging V2 minus V1 all over V2 plus V1 AI. Bali class, ito ay negative. Bali, this is a negative number. Bakit? Kasi ang V2 minus V1
ay less than 0. So negative siya. Pero gusto nating ang amplitude ay positive, di ba? Kasi yun yung kung gaano siya kung gaano siya, kung gaano kalaki yung displacement niya from the origin. So, iset natin to be positive. So, set AR to be positive. So, inagate lang natin. AR equals V1 minus V2 over V2 plus V1 AI. Class, ang problema talaga dito ay nagkaroon ka ng 180 degree na phase shift. Sige, para malinawan kayo. Reflected yan, di ba? In terms of the incident. Kunwari may boundary ka dyan. Ang nangyari, class, dito, meron kang wave. Ayan. Ay, pangit. Teka nga lang. Ganyan. Yan yung wave mo na incoming, yung incident. Pero, yung amplitude mo, nung nag-reflect ka, naging negative. So, anong nangyari, naging negative nung nag-reflect ka. Di ba, class, na-encounter nyo na ba yon sa 106? Yung pag nag-reflect yung wave mo, nagkakaroon ng nagiging negative yung kanyang yung kanyang amplitude. So, nagkakaroon ng 180 degree phase shift. 100 phase shift. So tanong nyo, saan nanggaling yung 180? Di ba ang 180 ay pi? Sige. Ano ang cosine x? So cosine x lang yan. Ano ang cosine x minus 180? Ni cos x cos 180 minus sin x sin 180 plus. 0 to. 0 ang sin 180. Ano ang cos 180? Negative 1. E di negative cos x. Kung magkakaroon ka ng 180 degree na phase shift, nagiging negative yung value mo. So, kapag nag-reflect, magkakaroon ka ng 180 degree phase shift. Yun lang yung ibig sabihin ng negative na amplitude. Meron kang 180 degree phase shift. Eh dito sa transmitted naman, wala kang pake dyan. Kasi hindi siya naging negative. So V2 plus V1, positive pa rin yan. AI. So itong dalawa, yung amplitudes natin sa reflected and sa transmitted kapag yung V2 mo is less than V1. Ayan. So sinabi natin may 180 degree phase shift, no? Bali yung phase ng reflected is phase ng incident minus 180 or pi. Ayan. Mag-radians tayo para mukhang maganda tignan. So pi. Ayan. Yung transmitted mo naman, same lang din sa incident. Hindi siya nagbago. So ayan. Itong phase shift na pi, maano to? Mahalaga to. Kunwari sa quantum. Ito. Meron kang quantum system. So 140, baka ma-encounter nyo to. Ano ang quantum system natin? Let's say photons. Yung light. Meron kang light na nagta-travel dyan. Tapos bigla siya nagkaroon ng beam splitter. Beam splitter, yung iba mag-reflect, yung iba magta-transmit. Pero yung wave function nung nag-reflect mo, nagkaroon ka na ng e raised to I pi dyan na term. Di ba ito sin naught? Ito naman, e raised to negative I pi sin naught. Ayan na siya. Hindi na siya sin naught lang. Ito, ganun pa rin. Sin naught. So, yun lang. Pwede mo siyang i-apply sa quantum systems. Ito, example, ito, beam splitter o kaya mirror, mga ganun. Mga ganung klaseng setup.
Basta, ang mahalaga dito, class, kapag nag-reflect, bumabaliktad yung amplitude. Yun na, para ma-imagine nyo. So, i-ano natin, i-summarize natin. The wave is reflected upside down. Tapos yung pangalawa, yung transmitted wave, wala siyang pake, no? The transmitted wave does not change its phase. Now, meron tayong special case, class. Suppose yung second string ay infinitely massive. So suppose the second string is infinitely massive. Ano bang example niyan? Pader. 'Di ba? Yung may tali ka dito, tas ayan, pader yan. Hindi na siya tali, hindi na siya buhol, pader na siya. Bale, ang magkakaroon tayo dito, AR equals, ito ay, bale, ang V1 mo ay ano, no? Ang magdo-dominate na term ay ito. Tama ba? Ay V2 equals 0. Sige. Infinitely massive, therefore V2 equals 0. Kasi wala ka ng velocity dito, 'di ba? Kasi infinitely massive yan, hinaharangan niya lahat ng wave mo. Kung V2 is 0, AR mo ay V1 over V1. AI or 1. So AR is AI. Kabila naman, 80. Ang V2 mo ay 0. So 0 na yung 80 mo. May sense naman, di ba? So kung infinitely massive yung ano mo, yung boundary mo, or yung second string, lahat ng mga incident magiging reflected at wala kang matatransmit. So para kung ma-imagine yung class na na-conserve yung amplitude natin. Kasi lahat ay na-reflect, walang na-transmit kapag infinitely massive yung second string mo. So, may imagine nyo class yung ano ba to? Kung sa quantum, kunwari, puro ako quantum, no? Yung potential barrier, meron kang wave function. Meron kang wave function dito, psi of x. Tapos may ma-encounter siyang barrier. Yung iba, mare-reflect. Yung iba, matatransmit. Parang ganoon din dito. Tapos di ba yung probability density, psi squared. So ito yun, parang ito yung amplitude, yung probability amplitude. Ito siya. Kapag infinitely massive, syempre kung infinite na potential to, kunwari sa quantum, kung infinite na pader yan, malamang walang matatransmit. Pero lahat mare-reflect. So yan siya. Okay, class, any questions? Si Vidal, may tanong ka ba? Wala po, sir. Ay, wala naman.